Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga katanungan nyo. And don't forget guys, like our page on Facebook. We also have our TikTok account guys. Ayan na po sa ating mga screen. So ayun guys, today is March 26. Ayan, magandang umaga sa inyo guys, or magandang hapon pala. So it's around 3 PM na rin ng hapon. So again, ngayon lang tayo nakapag-vlog. Pero nga pala guys, i-update ko kayo doon sa ating shipment for today. So guys, ito yung clip pala kaninang umaga ng aming shipping. So ayan nga pala sir, good morning. Bali, ito yung Pulitzer. So bago namin ilagay sa carton sir, ayan yung kanyang katayuan sir. So wala yung problema sa kanyang paa. And bigyan na rin namin ito sir para sa pagbiyahe niya. Yung sinabi ko din sa vlog sir, ayan o, dito nakaipit sa gitna. Ito yung birthday nga pala sir, nung stag tsaka pulit. May kasing edad lang. Sakto lang din talaga yung spacer. Ayan naman yung stag namin sir, oh. Yung pinakita ko sa inyo. Ayan po. Ayan yung kanyang paa. Ayan yung tayo niya sir. Ayan oh. So napakalaki ng ulo ng stag niya sir. Ayan sir, saktong-sakto lang. Para hindi rin siya masyadong magalaw sa biyahe. Nandito na sa carton yung sisiw niya. Ayan na po. And ito na yung details din sir. Nilagay ko na yung details niya. Tsaka yung number ko in case na magkaroon ka ng any aberya. So wag naman sana. So ayan na po. And nandito na nga pala yung permit sir. Kasi ganyan lang para mas madali nilang makuha. Ayan na sir. Maraming salamat ulit. So ayun guys, napadala nga namin yung sisiw. So nasend ko na rin yung details sa ating buyer dun sa Cagayan. And kanina nga pala guys, around 2 PM, ayan, in-update ko rin or naghanap ako ng update din talaga kung nakarating nga ba ng Cagayan yung ating shipping for today. So luckily guys, ayun, yung tinawagan ko yung buyer, hindi siya nag-response kasi nga siguro dahil nasa biyahe din siya. So hindi ko na lang din muna pinursu. So ang tinawagan ko guys is yung conductor. So ayun na nga guys, dumating talaga finally yung ating mga sisiw sa Cagayan. Napaka-early din talaga naming gumising guys para nga maabutan yung first trip. So 6 AM, ayun, napadala nga namin yung sisiw. So dumating siya sa Cagayan around 1 PM ng hapon. Maraming salamat again sa inyo sir. So ayan guys, yung ating video nga pala for today is magpupurga kami ng mga broadcast namin, at the same time magbibigay kami ng injectable na vitamins sa kanila. So makailang ulit ko na itong nabavlog sa inyo guys. So i-share namin ulit sa inyo yung gagawin namin sa ngayon kasi ayun, napakatagal na rin ng vlog na yon. And additional update na rin siguro sa mga pupurgahin at sa mga bibigyan namin ng mga vitamins for this video. So ayun guys, kasi si partner, ayan oh, kumukuha na siya ng vitamins na injectable para sa mga alaga kasi nga magpupurga kami nung ating binibigay na astig or yung ini-intake nila, at the same time yung ating injectable na vitamins guys, which is yung Bilamil guys. So ayan guys, si partner yung magbibigay siya lang, so magbi-video tayo sa kanya. And yung binibigay namin guys is 0.5. So Bilamil yung gamit namin dyan guys. So yung pagturok niya, ayun, nalagay na. So yung hinanap lang pala ni partner guys, ipapakita ko rin yan sa inyo mamaya, is yung laman lang dito banda sa kanyang pitso guys. So mamaya ipapakita namin talaga yung mas mainam. So ayan nga pala si Goki guys, and ayun, makailang ulit ko na yan na update sa inyo. So bibigyan na rin ni partner ng purga guys. So yung purga is ayan guys, oh, astig. So 8 pesos bawat isa nito guys. Ayan. Ayun. So napainom na agad guys. Medyo ano kasi si partner pagdating sa malalaki na manok. Ayun, sanay na rin siya magbigay ng purga kahit siya lang. So ayun yung ating Goki guys. 0.5 lang yung kinukuha ni partner guys para sa mga alaga namin na broadcock sa ngayon.
So nga pala guys, dito dahil nakapagbigay na kami ng vitamins tsaka ng purga nga sa kanila sa ngayon or today, hindi na kami magpapakain sa kanila. So kinabukasan na guys, sa morning na. So yung ginagawa nga namin guys is purga, vitamins at the same time fasting. Depende pa rin yan guys ha kung susubukan nyo kasi iba-iba tayo ng pamamaraan sa ating yard. So ayan guys, so ganito maghanap si partner. Ayan, chine-check niya muna yung may laman, tapos lagay ng inject, and then ayan, voila, napakadali lang guys. And most of the time ayan, massage mo lang at nang mag-penetrate din talaga yung gamot sa loob. So ayan yung ating isang broodcock din dito guys, sipongkan guys. Ayan, so sa mga naghahanap ng sisiw niya sa ngayon guys, meron pero maliliit pa yung iba. So ayan, bibigyan na ni partner ng pamurga. Ayan, hinahawakan niya lang na mabuti guys, pakain. And then, done. So, ayun lang guys. Dito naman tayo kanila Jurassic guys. So, ang pangalan nga pala namin dun sa aming isang malaking manok namin guys is Jurassic. So, yung matangkad namin na alaga guys, ayan siya oh. So, ayan. Bibigyan niya ni partner. Napakadali lang sa kanya. Kasi kung minsan guys, kapag ako yung nag-i-inject, kailangan ko ng tulong niya. Hindi ko kasi kaya yung ako lang mag-isa. So, ayan, binibigyan na yan din ni partner ng ating astig. Ito na manok to, maglilimang buwan pa lang. Ayan na yung paa niya, guys. Oh, napakataas, guys. So, siguro mga 2 dangkal ko to. Ayan. So, napakataas ng legs. Siya yung pinakamalaki dito sa kanilang 5. So, ayan. So, ito naman si Toro nga pala, guys. Ayan, yan yung sinasabi ko sa inyo, guys, na may, ayan, ang ganda ng tapay niya. Pero mas bata yan compare dito sa kanya, kay Jurassic. It's Toro's turn. Ayan, inject agad, lagay. Ayun, 0.5 pa rin guys, bigay namin dito. So guys, tapos na kami dun sa mga maliliit. So yung dito nga pala guys, actually ito is naka-on breed sila. So ito guys is hindi na namin i-include sa pagpurga at pagbigay ng injectable na vitamins guys. Pero ito is i-include namin sa pakakainin kasi nga hindi tayo nagpurga sa kanila. So ayun lang guys, kasi nga naka-on breed yung mga alaga natin dito. Ayan sila Raptor, ayan yung mga ilang broodhen dito is hindi na rin namin yan isasama guys. And meron pa tayo dyan at saka yung dito sa last. So hindi na namin to i-include dito na breeding pen sa pagpurga at pagbigay ng vitamins. So papakainin na lang din to ni partner mamaya po. Dito na muna tayo guys sa likod. Ito yung dalawa guys na black. Ayan yung the gift na sinasabi ko sa inyo nung nakaraan. And meron naman tayong mga anak ng ating tamsi guys. Ayan yung mga pulet guys. O napakaganda. Ayan, dalawa yan sila. Ayan yung tindig ng isang babae guys. So ayan, bigyan na namin to ng purga tsaka ng vitamins. I-flex lang namin ni Puy Puy guys. And shoutout nga pala kay Sir Sia. Ayan, maraming salamat again sir. Ayan, nasa around 5 to 6 months old na to. Pero yun na nga, mas matanda talaga to dun sa dalawa naming tamsi. So, bigyan na muna namin to ng vitamins guys. Dito sa kabila, meron kaming mga alaga kung matatandaan nyo. Ayan sila guys, oh. Ayan silang tatlo. Ayan si Black Pearl. Ayan yung ating dalawang hen din dito. So eto guys, naka-on breed sila. Since naka-on breed sila, hindi namin to pupurgahin. Pero bukas na namin to bibigyan sila guys. Ayan, maipakita ko lang sa inyo sa ngayon na ayan, meron tayong naka-on breed din kasi dito na area. So ngayon na araw guys, pakakainin lang yan ni Poy Poy. And ayun, doon naman tayo sa kabila siguro. Ayan guys, dito tayo sa mga hindi naka-on breed. Ayan, so bigyan na rin namin ng vitamins guys. At the same time, pupurgahin na rin niya ni partner. Ayan yung Belgian namin guys. Napakalaki ng ulo niya. Ayan, pasilip-silip lang. And meron tayong isa din dito guys. Ayan, napakaganda. So guys, ito nga pala yung Belgian namin. And napapansin nyo, ayan, gamolt pa siya guys. Ayan ang dami niyang patsi-patsi sa katawan. So, pupurgahin na lang din namin and bibigyan ng aming
aming vitamins. Ayan guys, napakalaki din na lalaki ito. Ayan, hindi nyo lang makita yung kanyang kapugian sa ngayon kasi nga, ayan, ang pangit ng kanyang balahibo. Pero ayan yung likod niya guys, oh. Napakalaki. Ayan yung ulo guys. Tingnan nyo naman yung ulo guys. Ayan guys, oh. So, ayan, bigyan na lang din namin to sa ngayon para at least meron siyang source of vitamins din kahit papaano. Napakahirap sa kanila nito guys kapag nagmo-molt kasi masakit yung kanilang balahibo. Kapag hinawakan mo kung minsan, talagang nagre-react sila kasi nga tumutubo yung mga balahibo nila. Bigyan ni partner si Apollo ng vitamins. Ayan, dyan yung lungga niya kasi. So, pupurgahin din to ni partner guys. Ayan yung kanyang paa, oh. Oh, 'di ba? Wala siyang reaction, guys. Kaya nga gustong-gusto ko rin 'to siya kasi napakabait. Ayan, napakabuti na broodcock, guys. Walang problema. Kasi sanay na sanay siya sa tao. Ayan yung likod niya, guys. Ang ganda ng kulay niya. Ayan, guys. Oh, 'di ba? Ang liit ng kamay ko. Pwede pa yung isa dito. Ayan, yung legs niya, guys, napakataas din. Ayan. Yung pinakita ko sa inyo, guys, na 4 to 5 months old ay anak yun ni Apollo. At saka nung aming broodhen kanina na sinasabi ko sa inyong medyo natagalan siyang nakapangitlog. Ayan, oh, nakapagpurga na tayo ng mga alaga natin. And ayan, yung syringe nga pala na ginagamit namin, guys, right after na gamitin namin yung ito is tinatapon na namin to, guys. So 1 use lang talaga kasi nga, diba, nakasaad naman din na single use din talaga itong syringe na to. Mas mainam din na nagsastock tayo ng mga ganitong syringe kasi kung mayroong mga sakit is natatapon din natin agad-agad yung mga ginagamit natin sa kanila ng mga syringe. So ayun guys, tapon ko na muna to. So ayun guys, yung aming video for today. Ayan, maraming salamat nga pala. And ayan, shoutout nga pala kay Sir Rene. Ayan sir, naglo-look forward na si Puy Puy sir sa ibibigay nyo. Maraming salamat para dyan sir. And nga pala, shoutout din sa ating buyer for today, si Sir Arnel Saraga of CDO. Ayan, maraming salamat sir sa pag-purchase and sa pagtiwala ng ating mga sisiw dito sa yard. And also, shoutout din kay Jaja Ibanez Gorgoles. Ayan, maraming salamat again sa inyo po na patuloy na sumusuporta sa aming yard. So ayan guys, yung ating shoutout for today. And maraming salamat again sa patuloy na sumusuporta dito sa amin, sa patuloy na nanonood. And ayun, until next time guys, sana again may natutunan kayo. So ayan guys, disclaimer ko to always, nasa inyo guys kung susubukan nyo yung pamamaraan namin dito sa yard. So choice niyan guys, maaaring may better option po dyan. So sa amin is nakabuti yung mga sinishare namin. Kung kaya ayan guys, gumagawa tayo ng videos para sa inyo. Ayun lang guys, maraming salamat again sa panonood. And if you haven't subscribed guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga katanungan nyo. And don't forget guys, ayan, like our page on Facebook. Ayan si Puy Puy guys, ayan. And our TikTok account. Ayan, maraming salamat again sa panonood. Please do good everybody. Goodbye and peace out. Pasensya na, medyo maingay tayo.